Okay. Hindi ka ba nabubusog, pare? I don't know, so siram na mga pagkaka natin dito sa Bicol like super legit. Pero alam mo bro, di kita masisisi kasi mukhang masarap talaga eh. Super legit, lalo na yung Bicol Express, gagi. Nanamitan mo na ba yun? Bicol Express, oo. Tikman ko na yan. Akala ko hindi mo pa nananamitan yung Bicol Express because you're so palpal na if not. Pero parang kakaiba yan bro, ano ba yan? Yes, gagi, par buti na lang you've mentioned. This one is actually Bicol Express ba yan? Bicol Express pasta from Casa Simeon. Like super legit. This is the first time, like super legit na inot na beses ko tong matitikman. Alam mo As in, gagi. So, the parong is really, gagi, parang napapahibi na ako. Mabango? Oo, gagi, parang napapahibi ako because it brings back a lot of memories. Naalala ko yung lolo ko, the liputok is here. Ay, gagi, parang the siling labuyo is here sa parong pa lang. And you can really taste the harang sa bro. pagparong mo pa lang. So, tikman natin kung super bagay siya. Uy, ano bro, kumusta? Gagi, parang Uy, nagkakasurulo yung dila ko and all, like super bahalang legit. talaga? Sobra? I can really taste the liputok. It's not overpowering, like super sakto lang siya. The meat, sobrang hindi ako makataram ng ayos, gagi, parang naguguruhit yung harang. Yan ang paborito ko pare, yung talagang mahalang na mahalang. Yung karne niya, broski, hindi siya super lumuhok, hindi rin siya super tagas, super sakto lang. Oh. And medyo kakaiba talaga siya kasi Bagay kaya yan bro? parang meron siyang cheese and all. So, yung pagiging maaskad niya, hindi siya super overpowering, hindi siya super sobra. Super perfect. Now, tingnan natin kung perfect siya sa pasta. Like, super legit. Sige nga bro, tingnan natin kung The bagay pasta talaga. is clear. I love the consistency of the pasta. Hindi siya nagpaparatod and all. Okay. Wow! Ano bro, kumusta? Sarap ba? First hungit, pare, gagi. Super siram. Wow! Uy, nangyari bro? I'm not expecting it. Perfect. Sorry, Talagang mahalang bro? super harang, pero I'm not expecting the taste. Nagko-complement yung harang, and then at the same time, yung pagiging maaskad ng cheese, and then yung pagiging juicy ng meat. So parang perfect combination talaga bro? Sabay natin dito sa bread. Maragamo. Muntik na magkaparasa yung ngipon ko na naman. Uy, lubo ka na broski. Sabi nga nila, broski, hindi ka legit na Bicolano kung hindi mo kayang tiisin yung harang na yan and all. But so far, if you're gonna ask me kung kumusta yung Bicol Express pasta, I would say this is 1,000 over 10. Ay, yung taas broski ah. Sobrang Because I'm not taas. expecting it. You know, surprises are the best. Like, super legit. Pero mas the best to kapag kakakanin mo with your loved one, gagi. Kaya nga nag-invite ako ng shorty Talaga? para namitan to. Oh, nasaan? I can't wait na magkaparalsuan yung dila niya. Ayun na siya, gagi, pare. Ayun na. Ay, gagi, pare.